Mga kaluhan niya eh. Ha? Sa level natin, level. Kaluhan niya. Kaluhan na kaluhan eh. Kaluhan niyo ito. Sinawin ang kaluhin. Balik ko na mo. Kaluhan eh. Alas din, alas. Dali, nakatakaroon niya kayo sa atin. Balitang bistak na yun. Yata galing di bago. Nice one. Ada ko dito. Lawas. Ako na di ba? Nakikita ko. Sige. Nakikita ko.
kayo? Rex, mapunita ba? Rex! Hoy, Rex! Luya na kayo?